Viral kamakailan ang videong ito kung saan makikita ang grupo ng partygoers na nagja-jamming sa kantang Lupang Hinirang habang nagkakasiyahan. Ang kanta, hindi original version ng ating pambansang awit, kundi ginawang remix. Pinotakti ito ng batikos mula sa netizens. Marami ang nagpahayag ng pagkadismaya at iginiit na hindi nararapat gawing pangaliw o entertainment ang national anthem. May ilan din nagsabing dapat itong tratuhin ng may paggalang bilang simbolo sa sakripisyo ng mga bayani at kasaysayan ng bansa. Ang National Historical Commission of the Philippines o NHCP nagpahayag ng pangamba sa naturang viral video. Ayon sa komisyon, nakatanggap sila ng mga reklamo kaugnay ng insidente na pinaniniwala ang naganap sa isang rave party sa US noon pang Disyembre ng nakaraang taon. Nilinaw ng ahensya na hindi saklaw ng batas ng Pilipinas ang mga pangyayaring naganap sa ibang bansa, kaya limitado raw ang kakayahan nilang magsagawa ng legal na aksyon. Gayunpaman, ipinaalala ng NHCP ang umiiral ng Republic Act No. 8491 o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines. Nakasaad sa batas na dapat lamang tugtugin o awitin ng Lupang Hinirang batay sa orihinal na areglo at komposisyon Julian Felipe. Mahigpit ding ipinagbabawal ang paggamit sa kanta para sa aliwan o libangan. Nasa 5,000 hanggang 20,000 na multa o hindi hihigit sa 1 taong pagkakakulong ang maaaring kaharapin ng sino mang mapatutunayang lumabag sa kautusan. Sa huli, iginiit ng NHCP na bagamat mahalaga ang pagpapakita ng pagmamahal sa bayan, dapat umano itong isagawa ng may pag-iingat at paggalang. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.